namamalikmata. Wangis at tindig nila ay iisa, parang pinagbiyak na bunga. Sila ang dalawa sa mga bagong salta na mga pirata sa NCAA Men's Basketball. At sabay papasok ang kambal, the Marcelino Twins. Magkapatid sila sa dugo. JC Marcelino, one half of the Marcelino Twins. Magkakampi naman sa laro. Tansico, nahanap sa loob si Marcelino, tinamaan na, may basket pa. Marami ng pagkakapareho. JB sidestep by JB Marcelino. Wala namang kaparis ang samahan ng kambal na Marcelino. And look at JC Marcelino, back to back basket. May tutulong ka agad sa'yo. Yung pag may problema ka, may kakausapin ka agad. Off that quick break, Leo, nakakuha pa ng isang supalpal dun sa transition defense na yun. JB Marcelino, the basket on the bounce! Kung saan masaya yung isa, masaya din yung isa. Kung anong ginagawa ng isa na nagkakasundo sa lahat ng bagay. Kapwa kinahiligan ng mga batang Gapo na sina JB at JC ang paglalaro ng basketball. Isang sport na malapit sa puso ng mga taga-Olonga po. Maliit pa kami, naglalaro na kami. Magkakampi kami, magpipinsan sa isang liga. Dati kong makakasama yan, alos ako nga nagtuturo dyan eh. Pero minsan, lagi sila nag-aaway pag sa ano, basketball. Minsan kasi yung isa, puntos na puntos. Yung isa, pupuntos din. Tapos, pag nag-champion, di alam kung sino mag-MVP. Siyempre, di ba? Isa lang dapat. Minsan nakachinelas lang. Minsan naman nakapaa. Di alintana ang magaspang na semento. Pero bawat pukol nila ng bola sa lumang court na ito, laging tinitilian. Animoy, mga rockstar sila. Sa mata ng kanilang mga kababayan. Pagkatapos nilang magpapawis, ice tubig lang, solve na. Kaya naman pag magkasama sina JB at JC, laging doble ang saya. Siyempre, ang talo may parusa. Walang sinabi. Doble ang kulitan. Pero hating kapatid pa rin sila. Kahit brief eh. Siguro lagi kang may kaate. Kahit sa bagay, siyempre, pag meron ka, dapat meron din yung kambal mo eh. Pag wala ka, panigurado, maingit yung isa. Oo, maingit yung isa eh. Depende lang kung sarili mong binili yung pinag-ipunan. Pera na lang kung babae. Oo. Diba, bawal patiin yun eh. May bro code din ang magkapatid pagdating sa panliligaw, kaya't hindi nagiging sagabal sa kanilang pagkakaibigan ang pag-ibig. Meron gusto siya ng babae, gusto ko yung babae, pero ayaw niya sa babae. Wala, hindi na namin papansin yung babae. Ako, torpe ako eh. Hindi, may pagkatorpe din. Basta iniisip ko, basketball. Tsaka hindi naman namin iniisip babae. Ang mahalaga yung karir namin ngayon na... Kasi pag naging successful naman kami, maraming babae. Yeah. Likas man mapagbiro, seryoso naman pagdating sa basketball ang mga Marcelino. Nadiskubri ang husay ng kambal sa isang exhibition game sa Bataan na naging daan para makapasok sila sa team ng Adamson Falcons. Natuwa yung mayor na sabi niya, tinanong kami, mag-tryout kayo dun sa Adamson, kumpare ko yung coach si Kenneth Torrendes. Tinry namin. Yun, kinuha niya kami. Pero hindi naman sinuwerte. Pero tila may ibang plano ang may kapal para sa dalawa. Ang mapabilang sa koponan ng kanilang kababayan. Isang taon, 3 naging coach doon. Tapos, pagka pagkapalit nga nung sumunod na coach, yung last na ngayon, tinawagan agad namin si Coach Topex. The time that they came up to me and told me na gusto nilang pumunta dito, it's really about giving them an opportunity to really grow and mature as players. But more importantly, I know where they came from. I know that this is their way out of a better future. Naging trademark na ng energetic duo ang kanilang maigpit na depensa. JB Marcelino, ang talagang nakatutok sa depensa kay Robert Bolig. Na isa sa mga susi ng sunod-sunod na panalo ng Lyceum sa NCAA Season 93. Naagawan ni Marcelino at ng Marcelino Twins ang Sanbeda, tumuloy-tuloy si JB Marcelino. Yung dinidepensahan, for example, ni JB, nabit si JB, pagharap niya, nandun naman si JC. So parang nagkaroon na psychological, parang I don't know the right term, but parang naguguluhan yung depensa eh. Kunyari, once na ako dumidepensa, medyo napagod ako, papalit siya sa akin. So, mas mapapagod yung dinidepensa namin dahil palitan ka. Nagulat sila, naiwan siya. Nagulat, nasarap na naman. Uka mo ka. Sino naman kaya sa 21-year-old twins ang mas magaling umasinta mula sa 3-point area? At 3 puntos ang pinakawala ni JC Marcelino. JC Marcelino, siyempre. Wala yung shooting to eh. JC for 3. JC Marcelino, isa pang yes! Pero wala rin akong shooting. Panapanahon lang. Kung nalilito pa rin kayo sa dalawa, maaari namang tignan ang kanilang mga kamay habang nagsushoot ng bola. Right-handed kasi si JB, samantalang kaliwete naman si JC. Pero may ibang palatandaan si Coach Topex tuwing huddle. It's tricky, oh. So I always make sure I look at their shoes. Kasi basically magkaiba palagi ng sapatos eh. One thing I've really learned that dilemma sa akin is hindi ko pwedeng tanggalin, ilabas yung isa, ipapasok ko yung isa. Kasi, again, they really complement each other. Sa dami ng kanilang pagkakatulad, hinahanap kaya ni na JB at JC ang kanilang sariling identity sa basketball? Hindi na namin nahanapin yun kasi okay na sa amin yun eh. Na dalawa kami, sabay kami umaangat. Ayaw namin yung may naiiwan. Malayo sa karangyaan ang naging buhay ni na JC at JB sa probinsya. Ngunit kapusman sa pera, sagana naman sila sa pagmamahal. Masaya dito. Mahirap na masaya. Oo, kasi dati talaga gagawa ka ng paraan para makakain. Tatlong taong gulang pa lamang sila nang bawian ng buhay ang kanilang ama dahil sa cancer. Samantalang nakikipagsapalara naman sa Saudi Arabia ang kanilang nanay na OFW. Pag-uwi niya, dahil medyo nakakaano naman ako, rouse-rouse kaming dalawa, hindi na namin siya papabalikin kasi OFW parang buwis buhay yun, malayo sa pamilya. So, mismo, tapos siyempre, inaalala mo yung magulang mo, malayo sa rin. Walang gumagabay sa'yo. Oo, nag-iisa na lang siyang, wala ka na kaming tatay. Dahil laki sa hirap. Ganyan pala ginagawa namin dati, nung nagtatrabaho pa kami dito at nabuhay pa yung lolo namin. Natuto silang magbanat ng buto sa murang edad. Minsan, one times lang kami kumakain sa isang araw eh. Kaya, tsaga-tsaga, basketball, pustahan, ganun. Tapos pag madaling araw, punta sa lumang palengke, magkargador. Doon nga yun sa lolo ko. Tapos, kinaumagaan, pag kami magpinsan, walang pera, punta kami bagong palengke. Tinta ng plastic. Lahat ginawa namin eh, para may makain lang. Ganon kasi mahirap eh. Gutom abot mo pag wala ka talagang ano, sipag. Dito kami dati lahat yung titindang isda dito. Nanghingi kami dyan. Oo, so pag wala kami pang ulam, sa kabila ng mga katuwaang panunukso. Tinda ka na ng sibuyas, ba? Oo, ganun. Pag gano'n ako, pag hindi kami nag-shoot. Tawan lang. Parang kasar lang. Kasi hindi naman na, tanggap naman namin. Kasi totoo naman yun eh. Totoo naman. Nagtinda kami gano'n. Kuya, kamusta? Kahit kailan, hindi nila ikinahiya ang mga trabahong bumuhay sa kanilang pamilya. Marangal naman yun eh. Para din naman sa amin, para may makain yung sila mama ko, yung mga pinsan, makatulong. Tsaka marangal na, ay wala ka naman inaano ang ibang tao eh. Kaya huwag may kakaya yung kung saan ka nag-umpisa. Hindi matatawaran ang paghanga ina JC at JB sa isa't isa. Ngayon, unti-unti nang umaasenso ang kanilang buhay. Marunong na siya mag-English yun. Hindi siya sumusuko ba kahit anong problema, kahit sa pamilya. Ano siya, stay strong. Bilib ako magmahal dito eh. Umiiyak eh. Proud na proud din ang pamilyang nag-aruga sa kambal sa kanilang paglaki. Siyempre bilang magulang na rin nila, ang saya pag nababasa mo sa Facebook na yung mga comments sa kanila ng mga tao, tapos pag napapanood mo sila sa basketball, nung ba man kahit na hindi pa sila sa TV naglalaro, so fans nila kami ganun. Siyempre, proud din ako. Yung hindi ko natuloy na karir ko ng araw, sila tumuloy, pati yung papa nila, gano'n. Sana ayusin nila hanggang umabot sila sa PBA. Kapag may laro sila, grabe ako sa umano. Yung wala akong pakialam, mawala na ako ng boses, basta ma-cheer ko lang sila kahit matalo, manalo. Pagdating ng panahon, sabay nilang susubukang abutin ang kanilang PBA dream. Gusto namin dalawang makapag-PBA, tsaka mag-successful na pamilya, bahay, gano'n. Para kung sakaling magkaiwalay na kami, siyempre hindi naman pwede habang buhay magkasama kami. Pero minsan iniisip namin, magkasama kami sa isang bahay pero magkaibang kwarto. Oo, papagawa kami malaking bahay tapos magkasama pa rin, kahit may asawa na kami. Tsaka kasama na yung mama na, tsaka pa rin. Mukhang wala na talagang makapaghihiwalay pa sa magkapatid na pinagbuklod ng tadhana at kambal sa pangarap. Basta nandito lang ako sa tabi niya kahit anong mangyari. Magkasangga, magkaibigan, magkapamilya, walang pagsubok at hindi nila makakaya basta't magkasama sila sa hirap man o sa ginhawa. Dito sa Sports U, ikaw ang panalo.